Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Oh, just a touch of your love, just a touch of your love. Hi everyone, it's Teen here and welcome back to my channel. So for today's video, I will be reviewing this product from iEditingX Beauty Products Corporation. And ito yung uso-uso ngayon sa Facebook na makikita nyo yung parang mga serum siya na hinahalo sa lotion, sa facial cream, tapos kiniklaim niya na nakakaano daw siya, nakaka-whiten and nakakatanggal ng kung anong-anong mga chismis sa skin. And yung price niya ay nasa 150 pesos. Pero kung bibilin mo siya sa online, mas makakatipid kayo kasi ano lang siya, I think 62 pesos, merong 90, less than 100. So ganito yung itsura niya, guys. Ayan. Tapos ganito yung itsura niya sa likod. So basahin natin, guys, yung info dito sa product. Yung nakalagay dito sa may likod niya, yung instructions, saka yung benefits. Actually, nakalagay siya sa box. Ito yung itsura ng box niya, guys. Ayan. Tapos makikita mo yung ingredients dyan. Andito sa part na to, yung ingredients niya. Saka yung cushions, storage, trapezoid yung kanyang bote na nasa plastic. Yung benefits na kiniklaim niya ay it smoothens and softens the skin surface, improves skin barrier, deeply hydrates the skin, and improves skin healthy glow. So, yung ingredients nitong iEditingX AHA Serum, meron siyang AHA, vitamin C, vitamin B3, allantoin, fruit extract, licorice extract, and vitamin E. So, not sure kung licorice or licorice kung basahin yan, basta meron siya. Yan yung ingredients niya dito na nakalagay. Yung ibang mga products na makikita mo sa online, walang ingredients. So, medyo hesitant akong bumili. Actually, mabibili mo, nasa ganito lang, walang box. This one, yung nagustuhan ko dito kasi meron na siyang box, tapos andyan pa yung ingredients niya. So, sa side ko, medyo safe kasi at least kikita ko yung yung ingredients dyan. So now, let's move on dun sa result niya. Ipapakita ko sa inyo yung before and after. Let's go. Ayun na, nakita niyo na, guys. Ginamit ko to. Wala kasi ako talagang ginagamit na ibang cream aside sa sunblock. And kapag gabi, ang ginagamit ko lang talaga is yung toner na Maxi Peel saka Eskinol na pinagmix. But nung ginamit ko to, guys, in-stop ko muna siya para masubukan talaga natin yung performance. So, tinigil ko yung toner na yun. Ito lang talaga yung ginamit ko every night. Yan. Itong White Korean na Whitening Sleeping Cream Mask. And this one, kasi panggabi lang. And isang patak lang nito every night. So far yung result, okay na okay. Kasi walang breakout walang naganap na breakout na super safe siya. Kung natatakot kayo na magkaka-breakout kayo kapag gumamit kayo nito. So far, yung pinag-combine kong product na to is hindi. Kasi yung result, nagustuhan ko kasi naglighten yung mga spots, yung mga dating pimple marks, napalighten niya. So super tuwang-tuwa naman ako sa ganun. And pagdating naman sa skin whitening dito, so far, positive yung feedback ko about these products. As in, marirecommend ko to sa inyo, guys. Okay, so that's it, guys, for today's review. I hope nag-enjoy kayo sa panonood. I hope makatulong tong video na to sa mga naghahanap ng review about this product. I recommend yung brand na iEditingX Beauty Products Corporation. So, yun lang. Thank you so much, guys, for watching, and I'll see you again on my next video. Bye!